Hi guys! Welcome back again to my channel. For today videos po is gagawa tayo ng napakasarap na Oreo ice cream. Ayan. Napakasimple lang po niyang gawin. At ito po ang ating mga kailangan na ingredients. Hello guys! Welcome again to my channel. Ayan. Ngayon po ay magagawa ako ng Oreo ice cream. Ayan. Simpleng Oreo ice cream. Ayan. Only 3 ingredients lang po yung kailangan natin. Meron po akong all-purpose cream, 250 ml, and then, bali dalawa po yung gagamitin ko. So, 500 ml siya. And then, isa lang nito, kasi sobrang tamis siya. Nung nakarang kasi nagawa ko yung isang kong ice cream na ginawa ay sobrang tamis. So, ayan, ano lang siya, 380 grams. Ayan, 380 grams lang siya. And then, we need this, 6 siya. 6 na peraso. So, yan po. So, ito na po. Let's start. Una po natin gagawin. Ilalagay po natin ang all-purpose cream. So, dalawa po yung ilalagay natin para 500 ml. Okay, and now, i-mix naman po natin ito ng 5 minutes. Ayan, 5 minutes natin siyang i-mix. Minutes. And now, i-add naman po natin yung ating condensada. Ayan, yung ating condensed milk. Ayan, add naman natin siya. Wait.
Ayan, and now, i-mix naman natin siya ng 10 minutes. So, dumami na siya. Tinaas ba naman? Dumami siyang tingnan, di ba? Dumami siya kasi nagano na siya, medyo nag-fluffy na siya. Pero nagkalat siya. Nagtersikan kasi. Ayan. Ayan, at eto naman po ang ating Oreo. Hindi ko muna siya bubuksan kasi ano natin siya. Dudurugin natin siya. Huwag po masyadong dudurugin kasi para ano siya. Maganda po yung hindi gaanong durog. One, two, three, come on! Mali yung nabuksan ko. Hindi pala yun yung aking na ano. Hindi yun yung aking nadurog. So, ayan. Ito na po ang Oreo. Ilalagay na natin dito. Magtitira tayo ng konti para po sa ating pang toppings. Ayan. Siguro pwede na. Ayan. And then, mix lang natin.
Yan, ngayon, sali naman po natin dito. Dahil maliit po itong aking ano, so dalawa yung gagamitin natin. Baka kasi hindi magkasya dito sa isa. Oreo din siya, Oreo. Cookies and, cookies and cream din. Ayan. Yun yung sa akin dati. Binili ko. So, try natin dito. Ay, naparami. So, let's see. Ayan, mukhang marami pa rin. Ayan, magtatatlong Tupperware tayo. Sobrang dami pala nun. Ayan, tama-tama. Itong maliit ko, may pagbibigyan ako. Alam mo na kung sino ka. Alam ko naman na manunood ka. So, para sa'yo itong maliit. Ayan. Special homemade. Para sa'yo. Marami na pala yun. So guys, sulit na sulit pag ito yung pag nag-homemade na lang kayo. Kaysa bibili kayo sa ano. Kaysa bibili kayo itong ganito, mahal na isang ganyan. O, di po ba? Kapag bibili ka ng isang ganito, mahal na isang ganito siya. So ito, marami na siya. Ayan, siguro matatakpan ko na yan. Ayan. Diba? Ang dami po. And now, magta-toppings naman po tayo. Parang kukulangan yung toppings ko. Ayan. Hindi ako masyadong creative sa mga design. Kaya pagpasensyahan nyo na ang aking padali. Ayan, ganyan lang. Gusto ko lang mag-bake pero hindi ako masyadong creative. Ayan, and may hinati rin ako sa, ayan, hinati ko na sa gitna. Para, pang ganyan lang. Ay, ano siya, nabiyak. Nabiyak yung aking ginawa. Nabiyak na siya. Yan, tapos na. So, ayun na po, tatakpan na natin. Bali, i-freezer po natin siya ng 8 hours to 10 hours. Ayan, ayan po ang ating Oreo. Ayan. 8 to 10 hours po natin siya i-freezer. Pero dahil po gabi dito, so, tomorrow morning ko na po siya i-check. So, ayan. Ayan na. Tara, ilagay na natin sa freezer. Ayan. So, ayan na guys. Nandito tayo sa freezer. Marami pong laman ang freezer. Ayan, kasi magraramadan na. So, hindi siya kakasya. Dito. Kailangan pantay siya para pag tumigas siya, pantay din siya sa Tupperware. Ay, hindi siya kasya. So, ito munang maliit.
Ayan. And this one. Ayan. Kasya na siya. Ayan. Ayan. Balikan ko po kayo kapag matigas na siya. Hello guys, ayan, check na po natin yung ating ice cream. Kamusta ice cream? Ayan, ito na lang check natin. Ito siya. Charan, ito na po. Grabe, matigas na po siya. Wow, mukhang masarap. Ayan, matigas na siya. So, tara, let's eat. Guys, eto na. Ayan. Ready na po siya. After 11 hours ko po siya na i-freezer. Kasi magdamag kasi siya. Magdamag ko sa freezer. So, ayun. Tanghali na dito. So, ayan na. Mukha siyang masarap, guys. Mukha siyang masarap. Ayan. First time ko po itong ginawa. First time kong ginawa. Na okay siya. Ayan. Ayan, mukha siyang masarap. O, di po ba, pag bibili kayo ng ganito, sobrang mahal. O, ngayon, ano lang, pwede ka na mag-homemade na lang. So, ayan na. Ito lang una nating babawasan. Ayan, ito lang ating babawasan. Ang sarap-sarap. Paano ba kumuha? Kasi may ano siya. Matigas, guys, matigas. Ayan. Hindi ayos yung pagkakakuha ko ng ano, ng ating dikit siya. Ayan! Okay na siya. So, ayan guys, ang ating ice cream. Oreo ice cream. Ayan. Super yummy po talaga siya. Hello! Ayan, titikman ko yung aking ginawang Oreo ice cream. Nagpakita ako eh, no? Titikman ko siya. Pag masarap siya, sigurado, ito na yung palagi namin gagawin. Sarap. Masarap siya kasi hindi siya masyadong matamis. Yung ano ko kasi naggawang ice cream ay sobrang tamis. So, eto. Oh. Okay lang. Sarap. Pwede na. So, ayun guys. Thank you for watching. And sana po. And guys, baka hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel. And press nyo na rin po yung notification bell para ma-notify kayo every time na may upload ako na bagong video. And please don't forget to like. Yun lang po. Bye-bye! See you on my next vlog!